Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Greg. Taong 1988, Idio, Antique. Payapa at tahimik. Ganito may isa sa larawan ni Greg, ang kanyang baryong pinagmulan. Di man marangya ang pamumuhay, natutunan niyang maging kontento sa kung ano ang meron sila. Halos mula pagkabata at hanggang sa pagtanda, naitatakyo ng kanyang mga magulang sa kanya. Marahil ito rin ang naging rason kung bakit nung nagkaasawa siya, hindi siya naghangad ng sobra. Yun bang, mapunan lang niya ang lahat ng pangangailangan ng mga anak niya, ayos na yun para sa kanya. Awa naman ng Diyos, hindi sila nasasalat pagdating sa pagkain dahil na rin sa mga gulay at bungang na ibibigay ng maliit nilang bukid. Ilang metro mula sa sentro ng baryo, matatagpuan ang bahay ni Greg. Dito kalakihan pinuno at kung titingnan malakubo lang ang disenyo nito. Karamihan sa mga materyales na ginamit, purong mga kawayan tapos ang bubong at sahig gawa sa nipa at pinanipis na kahoy. May malawak din itong bakuran at sa ilalim ng bahay may mga kulungan ng manok. Sa bungero kasi itong si Greg Pinuno at katunayan, dito siya kumikita ng malaki. Kung wala ang sabong, hindi na niya alam ang mangyayari sa kanilang mag-anak. Sa loob ng ilang taon nilang paninirahan ng nakabukod, wala naman silang naranasang mabigat na problema. May mga pag-aaway at tampuhan minsan, pero hindi ito humahantong sa sakitan at hiwalayan. Alam kasi ni Greg kung papaano dalhin ang kanyang asawa, kaya kapag alam niyang hindi na niya makokontrol ang sitwasyon, tumatahimik na siya. Kagaya rin ng maraming tao, ordinaryo lang siya kung maituturing. Hindi siya lumaki sa poder ng isang albularyo o antingerong nagtataglay ng mataas na antas ng karunungan. Gayunpaman sa kabila ng kanyang kamangmangan, marami siyang alam na kwento ukol sa mga ito. Mulat na mulat doon ang kanyang wisyo, gawa ng bata pa lamang siya, humaling na siya sa mga ganoong istorya. Ang palaging pinakikinggan niya noon ay yung matandang kaibigan ng tatay niya. Ang kaso lang, hindi rin naman nagtagal ang matanda. Namatay ito sa sakit sa puso, kaya nung mawala ito, napatid na rin ang pagkakaroon niya ng dagdag kaalaman pagdating sa istoryang nag-uugnay sa hiwaga ng mundo. Ilang buwan ang lumipas pagpasok ng taong ito, may nakilala si Greg na matandang kararating lang sa lugar nila. Maamo ang mukha ng matandang yan, tapos may maputi itong buhok. Kulay asul din ang mga mata nito, kaya nung magpang-abot ang kanilang paningin, hindi niya maipagkakailang nagkaroon siya roon ng interes. Sa una nilang pag-uusap, nasundan ito ng nasundan hanggang sa madalas nang bumibisita sa bahay nila yung matanda. Sa kanilang pagsasama, nalaman niya ang pangalan nito at kung saan ito nanggaling. Bagaman katulad lang din niya ang estado nito sa buhay, hindi siya nag-aalangang katayan ito ng manok kapag bumibisita ito sa kanila. Hindi niya mawari pero tuwing nakakapag-usap sila ni Mandoy, ramdam niyang espesyal ito. Wala siyang pinagbatayan sa ganoong kutob, ngunit hindi niya maipagkakaila na ito ang binubulong ng puso niya tuwing nagkakausap sila. Isang hapon, nang mataong hindi bumisita si Mandoy, naglakas loob ang kanyang asawa na tanungin siya ukol sa ugnayan nila ng matanda. Di kasi nito maintindihan kung bakit ayos lang sa kanya nakatayan nito ng katayan ng manok kahit lumiliit na ang bilang ng kanilang mga alaga. Greg, di naman sa nangingialam ako sa iyo ha, pero di mo ba napapansin? Lumiliit na ang bilang ng mga alaga natin. Akala ko ba paparamihin mo sila? Anong nangyari? Bakit pinapakain mo lang lahat sa matanda? Hindi naman sa ganun, Selma. Pasensya ka na kung palagi kong kinakatayan ng manok si Mandoy. Alam mo kasi,
May kutob ako na balang araw, matutulungan niya tayo. Espesyal ang matandang yun, kaya huwag mo munang pansinin ang mga pabor na binibigay ko sa kanya. Nang marinig naman ito ng asawa niya, hindi na ito sumagot pa. Kahit hindi ito nagsalita, pansin niyang parang naaalibadbaran ito sa mga sinabi niya. Kahit sino naman sigurong asawa magagalit talaga, lalo na kung naapektuhan na nito ang sarili nilang pamumuhay. Lumipas pa ang mga araw, nagpatuloy ang kanilang pagkikita. Bagaman hindi na araw-araw ang pagkatay niya ng manok sa matanda, pakiramdam niya hindi pa rin sumasang-ayon dito ang kinakasama niya. Tuwing bumibisita kasi ang matanda, palagi itong nagkukulong sa loob ng silid, tapos ang mas malala pa, hindi siya nito kinakausap. Noong una, nakaya niyang pagtiisan ng ganun itong pag-uugali, pero sa katagalan, nang mapansin na rin ito ni Mandoy, dito na siya nito kinausap ng masinsinan. Inaasahan niyang mag-aaway sila sa kanilang pag-uusap, pero hindi na yun mahalaga dahil ang gusto niya, maging mainit din ang pagtanggap nito sa matanda. Ang problema, hindi yun sinunod ng kanyang asawa. Sa halip di na magkaayos, nagbanta ito na kung hindi niya ititigil ang ganun niyang akto, may posibilidad na magkahiwalay silang dalawa. Mariin din itong inilahad na hindi siya magmamakaawa para lamang manatili si Greg sa kanya. Nang marinig naman ni Greg ang sinabi ng kanyang asawa, medyo natauhan siya. Di naman kasi ito akto ng ganun kung tama pa ang ginagawa niya. Matapos naman nilang magtalo, minabuti niyang magpahangin na muna. Nanatili siya ng ilang oras sa labas bago siya magdesisyong pumasok. Kinahapunan, habang kumakain silang mag-anak, dito na niya inilahad sa kanyang asawa ang tungkol sa mga naisip niya. Inamin din niyang tama ang mga sinabi nito para naman wala na silang pag-awayan. Nang marinig naman ito ang sinabi niya, humingi rin ito ng tawad sa mga nasabi nito kanina. Dagdag pa nito na nabigla lang din siya kaya niya nasabi ang ganoong bagay. Pagsapit ng sumunod na araw, bumisita sa kanila si Tandang Mandoy. Sa puntong yon, napilitan na siyang ipagtapat ang problema sa bahay nila. Pagkarinig naman ng matanda sa kanyang sinabi, tumawa lang naman ito habang sumasagot sa kanya. Sabi ko naman sa iyo noon pa, huwag kang masyadong galante sa akin. Alam kong hindi nagkakalayo ang ating mga estado, kaya nauunawaan ko kung paminsan-minsan di mo ko maabutan ng pagkain. Mas importante kaysa dyan, ang pakay ko sa iyo, Greg. Matapos naman itong makapagsalita, ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-uusap. Noong una, wala naman siyang napansing kaduda-duda, pero sa katagalan dito na niya hindi napigilang magtaka. Ito kasi ang unang beses na nagbahagi ang matanda sa kanyang problema. Ayon dito, marami siyang kinakaharap na sigalot, kaya hindi niya mawari kung hanggang kailan na lang siya magtatagal. Dagdag pa nito na, bagaman wala siyang sakit, ang mga araw niya sa mundong ibabaw ay bilang na bilang na. Literal na naghihintay na lamang siya ng panahon kung kailan siya kukunin ng may kapal. Pagkasambit naman ito ng matanda, agad naman yung nagpaalam. Bago sila tuluyang magkahiwalay, masaya pa itong tumingin sa kanya habang mahinahong nagsasalita. Greg, kapag napansin mong madalang na akong pumunta rito, huwag kang mag-alala. Ang gawin mo, tumambay ka palagi sa labas kapag hapon. Magbabakasakali ka na ako'y dumaan. Maraming salamat sa lahat ng ginawa mo sa akin. Habang ako'y nabubuhay, hinding-hindi ko ito makakalimutan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, bahagya naman siyang natigilan, gawa ng hindi niya mawari kung ano ang ibig sabihin ni Tandang Mandoy sa kanya. Masama mang isipin pero pakiramdam niya noong mga sandaling yon, nagpapaalam ito.
Bilang malapit niyang kaibigan ng matanda, hindi niya matanggap ang ganoong mga salita. Katunayan, pinuno, sinubukan niya pa itong kumbinsihin na kesyo walang mangyayari, iba yung iniisip nito at kung ano-ano pa. Subalit sa kabila ng mga ginawa niya, para bang hindi man lang nadala ang matanda. Lumipas pa ang mga araw, di na sila gaanong nagkausap. Ang mas malala pa, madalas na niyang hindi naaabutan si Tandang Mandoy sa tahanan nito. Akala niya may pinagkakaabalahan lang ito, pero pagsapit ng linggo, habang nagpapahinga na silang mag-anak, narinig niya itong umiyak habang kumakatok sa dingding malapit sa silid nila. Alam ni Greg na yon ang boses ng kaibigan niya, kaya dali-dali siyang bumalikwas sa pagkakahiga para puntahan ito. Paglabas niya ng bahay, bumungad sa kanya si Tandang Mandoy na may malalim na sugat sa buong katawan. Halos hindi na rin ito makilala dahil sa puro putik nitong katawan. Wala siyang ideya kung ano nangyari rito, ngunit malakas ang kanyang kutob na meron itong mga tinatakasan. Manoy Mandoy, anong nangyari sa inyo? Ba't kayo nagkaganyan? Pumasok na muna tayo. Nag-aalalang wika ni Greg. Hindi na, Greg. Salamat na lang. Hindi na rin naman ako magtatagal. At kaya lang ako napadaan ay dahil sa meron akong ibibigay sa iyo. Pagkasambit naman ito ng mga kataga, dali-dali naman itong iniabot ang piraso ng papel na hawak niya. Matapos nun, tumuloy na ito sa kanyang paroroonan na parabang naghahabol ito ng oras. Napakabilis ng mga pangyayari, pinuno, kaya bago pa man niya ito mamalayan, nakalayo na sa kanya ang matanda. Ilang minuto pa ang lumipas, naglaho na lamang ito na parang bula. Sinubukan niya pa itong hanapin pero masyado nang malalim ang gabi para sumuot pa siya sa mga dinaanan nito. Kahit may malaking pangangatawan itong si Greg, hindi niya maipagkakaila ang matinding takot sa mga nilalang na maaari niya ritong makasalubong. Dala naman ng matinding pagkabahala, pinili na lamang niyang bumalik sa loob. Kahit papano kasi, kampante naman siya sa matanda, lalo pat nasisiguro niya na alam din ito ang kanyang ginagawa. Inisip na lang din niyang hahanapin niya ito kinabukasan para magkausap sila. Di nagtagal, sa sobrang dilim ng silid nakatulog na rin siya. Nagising siya noon magbabandang 5:00 na ng madaling araw. Kaya imbis na tingnan ng laman ng papel na ibinigay ng matanda, mas pinili niyang unahin ang mga nakapilang trabaho sa loob ng bahay. Ayon sa kanya, pinuno, na pagkagising niya pa lang noon, obligado na siyang mag-igib ng tubig, magpakain sa mga alaga nila at manabas ng damo sa labas para hindi makalapit ang ahas sa bahay nila. Minsan, dinaragdagan pa ito ng iba't ibang trabaho kagaya ng pagpapatuyo ng mga abaka at kung ano-ano pa. Sa sobrang dami ng kanyang ginagawa, paminsan-minsan nakakalimutan na niya ang mahalagang bagay na dapat ginagawa niya. Duman pa ang ilang oras. Nang matapos na niya ang lahat-lahat ng gawain, dito pa lamang sumagi sa isip niya ang tungkol kay Tandang Mandoy. Nang mapansin naman niya ito, dito pa lamang niya naalala ang tungkol sa ibinigay nitong papel kagabi. Akala nga niya, nananaginip lang siya noong nagdaang gabi, pero pagkapkap niya sa kanyang bulsa, naramdaman niya ang papel na inilagay niya. Walang sabi-sabi, binuklat niya ito at doon niya nakita ang animoy huling mensahe ng matanda sa kanya. Patawarin mo ako, Greg, at hindi ako nakapagpaalam sa iyo. Maaring sa mga oras na ito ipatay na ako. Pero huwag mo na akong alalahanin dahil kahit anong gawin mo, hindi mo na ako makikita. Ang mahalaga ngayon, nailagay ko sa liham na ito
ang mga naiwan ko. Kunin mo ito. Nakatago ito sa ilalim ng higaan ko. Matapos naman niyang mabasa ang kabuuan ng liham, medyo nagtaka siya, gawa ng bakit hindi isinama ng matanda sa liham ang mga bagay na ipapakuha nito. Takang-taka man itong si Greg, nagdesisyon siyang puntahan ang bahay ng matanda. Pagdating niya roon, bumungad sa kanya ang mga kamag-anak nitong kanina pa ritong naghahanap. Kung saan-saan na rin nakarating ang mga ito, ngunit sa kasamaang palad, hindi nito nakita ang matanda. Nang masipat naman siya ng pamilyang nagpatuloy dito, agad naman itong nagtanong kung meron ba siyang nalalaman ukol sa pinuntahan ng matanda. Alam kasi nitong magkalapit silang dalawa, kaya hindi na ito nakapagpigil sa mga tanong nito sa kanya. Pagkarinig naman niya sa sinabi ng mag-asawa, agad naman siyang umiling, kasabay ng pagsagot niya rito ng, "Ha? Bakit ho? Pasensya na kayo pero pumunta lang ako rito ngayon para kunin sana sa kanya yung damit na ipinihiram ko nung nakaraang linggo. Wala ho kong ideya kung nasaan si Tandang Mandoy dahil hindi na ho siya gaanong bumibisita sa bahay." Nang marinig naman ito ang palusot niya, agad naman itong naniwala. At dahil sa dami ng ginagawa ng pamilya, hindi na siya nito kinausap pa. Siya na rin ang inutusan nitong kumuha ng gamit niya sa silid ng matanda, gawa ng wala na itong panahon para samahan pa siya. Isa pa, ilang beses na rin siyang nakapasok sa bahay na yon, kaya alam ng mga ito na alam niya roon ang pasikot-sikot. Dahil sa sinabi nito, dali-dali naman siyang pumasok. Hindi na siya nagdalawang isip na sundin ito, gawa ng sa isip-isip niya, naghahabol siya ng oras. Ang nais niyang mangyari, itago sa mga ito ang lahat ng bagay na makikita niya sa ilalim ng higaan ng matanda. Ilang minuto pa ang lumipas. Nang makarating na siya sa loob ng silid, agad naman niya itong itinrangka. Paghiga naman niya sa sahig, maigi niyang pinagmasdan ang ilalim ng higaan. Ang kaso lang, may kadiliman noon sa kwarto, kaya hindi niya gaanong maaninag ang nasa ilalim nito. Maya-maya pa, sa sobrang pagmamadali noon ni Greg, napilitan na siyang balikwasin ang higaan ng matanda. Naisip niya kasi na hindi ito magtatago ng mahalagang bagay sa ilalim, kaya may tsansang itinago nito ang ipinapahanap sa kanya sa mismong higaan. Maya-maya pa, nang maibaliktad na niya ang higaan, dito niya nakita ang isang makapal na pinatuyong balat ng hayop. Nakatali ito sa mismong kahoy, kaya hindi ito basta-bastang makikita kapag sinilip mo lang. Pagkalis naman niya ng lahat ng lubid nito, dali-dali niya itong inilagay sa damit na kanyang hinahanap. Pagkatapos, agad niya itong isinukbit sa kanyang bewang, sabay kuha ng isa pang damit para maipakita sa may-ari ng bahay. Sinigurado rin niyang naibalik sa dati ang lahat ng kanyang ginalaw para naman wala itong pagdudahan. Ayon sa kanya, habang naglalakad siya papalabas, maraming palaisipan ang pumasok sa isip niya. Napagtanto niya kasing may posibilidad na mapansin ito ang kanyang kinuha, lalo pat nakaumbok ito ng bahagya sa kanyang katawan. Mabuti na lang talaga wala ang mga ito sa bakuran nang lumabas siya. Nadatna niya yun sa sentro ng baryo, maiging nakikipag-usap sa mga kakilala nito. Pagsilay naman ng mag-asawa sa kanya, nagtanong lang ito sa kanyang kinuha bago ito magpaalam. Matapos nun, dire-diretso na siyang naglakad pabalik nang walang kahit na anong iniisip maliban sa bagay na kanyang nakuha. Pagdating naman niya sa kanila, diretso siyang pumasok sa kanyang silid. Bago niya isinarado ang pinto, mahigpit niyang inihabilin sa kanyang mga anak na wala roong papasok hanggat hindi siya nakakalabas. Mariin din niyang inilahad na sino man ang sumuway sa kanyang nais, malalagot kinagabihan.
Matapos naman niya itong paalalahanan, dali-dali na siyang tumuloy sa silid. Pagbaba niya ng kanyang mga dala, nagpahinga na rin muna siya ng bahagya. Sa kasagsaga ng pamamahinga ni Greg, pilit niyang kinalma ang kanyang isip. Hanggat maaari, ayaw niyang mapasukan ito ng iba't ibang katanungan para naman maging panatag siya sa kanyang mga gagawin. Dumaan pa ang ilang minuto. Nang mapagtanto niyang handa na ang kanyang sarili, sinimulan na niyang buksan ang nilalaman ng tuyong balat ng hayop. Habang inaalis niya ang mga tali nito, nakakaramdam siya ng hiwaga sa katawan. Maya-maya pa, dito niya na nakita ang isang itim na tari ng manok at pulang balahibo ng tandang. Hindi niya mawari kung anong ibig sabihin ng mga gamit na nakuha niya, pero paghawak niya rito, naramdaman niya ang kakaibang enerhiya na dumadaloy mula sa loob nito. Wala mang ideya sa ibig sabihin ng mga gamit na nakuha niya. Nagpasya siyang gamitin ito sa paparating na sabungan. Inisip niya kasing swerte ang mga kargang yon ng matanda, kaya naintriga siya na ito ay subukan. Subalit lingid sa kanyang kaalaman na maliban pala sa swerteng dinadala nito, meron pa iyong isang kakayahan na nalaman na lang niya ilang araw pagkatapos niya itong subukan. Pagsapit ng araw ng sabong, dala-dala na niya ang kanyang tandang. Yung tari itinali niya na sa manok, habang yung pulang balahibo naman, isiningit niya sa kanyang habak. Pagsalang ng manok niya pinuno, 2 salpukan palang putol na ang ulo ng kalaban. Wala rin itong kagalos-galos, kaya yung mga manonood, takang-taka talaga sa ginawa ng alaga niya. Yung iba nagsasabing may lahi ang manok na dinala niya, dahil kapag titingnan mo itong lumaban, masasabi mong may angkin talaga itong talino at talento. Matapos ang pangyayari, muli niya itong isinalang, subalit ganun pa rin ang kinalabasan. Sa halos 10 sabong niya, kahit balahibo nito wala man lang nalagas. Di rin lumapat ang tari sa katawan nito at literal na wala itong sugat pagkatapos niya itong ilaban. Dahil sa ganoong swerte, halos 90% ng mga mananaya sa kanya na pumusta. Wala nang natira noon sa parte ng kalaban, pero nagpatuloy pa rin ang laban. Di nagtagal, nang wala nang pwedeng ilaban sa manok niya, tumigil na ang sabong. Limpak-limpak na salapi ang naiuwi niya noon. Ganon din ang mga mananayang nagtiwala sa kanyang alaga. Dahil dito, abot langit naman ang tuwa ng kanyang asawa pagka-uwi niya. Sa mga oras na yon pinuno, hindi mawari ni Greg kung bakit ilang araw niya na noong hindi maalala si Tandang Mandoy. Yun bang parang nawala na ito sa isip niya? Ni hindi na nga siya noong nag-aalala sa kalagayan ng matanda, na para bang wala talaga sila nitong pinagsamahan. Isang linggo ang dumaan pagkatapos ng tagumpay sa sabong. Dito na siya unti-unting nakapansin ng kakaiba tuwing umaga. Ayon sa kanya, kapag lumalabas siya ng 5:00, una niyang napapansin ay yung putik sa mga balahibo ng kanyang tandang. May mga bahid din ito ng dugo sa katawan, kahit hindi niya ito nakikitaan ng sugat. Ang mas nakakapagtaka pa, may mga nakikita siyang itim na karne sa ilalim ng kulungan nito, na para bang aksidente yun doong naiwan ng kung anumang hayop ang dumaan. Noong una, di niya ito pinagtutuunan ng pansin. Ngunit sa katagalan, unti-unti na rin itong napupukaw ang kanyang atensyon. Habang tumatagal kasi, palaki ng palaki yung mga tipak ng karning naiiwan sa ilalim nito. Umabot na rin yun sa kulungan ng kanyang alaga, kaya medyo nag-aalala talaga siya. Mahirap kasi ipakain sa manok ang karne pinuno, dahil bukod sa sumpa sa sugal, may posibilidad yung mamatay sa ganoong pagkain. Bilang mananabong, alam niya ang tungkol doon, kaya hindi niya hinayaang makakain ng ganoon ang kanyang alaga.
Naisip din niya na baka may trumaydor dito, dahilan para magdesisyon siyang magmanman tuwing gabi. Maraming siwang ang bahay niya, kaya naman hindi na ito naging mahirap pa. Paglalim ng gabi, kahit marami siyang gawain kinabukasan, iniwasan niyang matulog ng maaga. Sa mga sandaling yun kasi pinuno, desidido talaga siyang malaman ang mga nangyayari sa kulungan niya ng tandang. Ilang oras ang lumipas ng kanyang pagmamasid, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang kanyang alaga na bumaba sa kulungan. Pagkaapak nito sa lupa, dito niya nakita ang biglaan nitong paglaki hanggang sa umabot na ito sa 7 talampakan. Hindi rin biro ang laki ng kanyang alaga, kaya dala ng kanyang mga nakita, inakala niyang namamalikmata lang siya. Ilang beses din niyang kinusot noon ang kanyang mga mata, pero wala pa ring nagbago sa kasalukuyang nasisilayan niya. Maya-maya pa, pagkumpas nito ng pakpak, agaran din naman itong lumipad. Halos higit 2 oras itong nawala, at pagbalik nito sa bakuran ng bahay nila, meron na itong bitbit na sa unang tingin, inakala talaga niyang tao. Yung pagkilos at anyo kasi nito, kagayang-kagaya talaga ng tao. Pero paglapag ng alaga niyang manok, nakita niya ang namumula nitong mga mata. Nasakmal ito ng tandang sa may kaliwang balikat, kaya kahit anong gawin ito, hindi na yun nakapalag. Pilit din itong nagpapalit anyo pero masyado na itong mahina para kumilos pa. Di nagtagal, nang tuluyan ng manghina ang nilalang, laking gulat na lamang niya nang nilamon ito ng buo ng alaga niya. Matapos nun, may dinura itong maliit na peraso ng karne bago ito bumalik sa kanyang kulungan. Matapos naman niya itong masilayan, takang-taka talaga siya sa kanyang mga nakita dahil pakiramdam niya may sariling pag-iisip ang kanyang alaga. Kinabukasan paglapit niya rito, tumambad sa kanya ang peraso ng karne ng aswang na napatay nito. Dahil sa pangyayaring yan, dali-dali naman siyang bumalik sa silid para kunin ang tari na minsan niya ritong inilagay. Wala mang ideya sa mga nangyayari, nasisiguro niya na ang taring yon ang may kagagawa ng lahat. Ayon pa sa kanya, sinubukan niya itong ibalik sa normal sa pamamagitan ng muling pagpapasuot dito ng tari, pero wala na roong nagbago. Gabi-gabi na itong umalis sa kanilang pamamahay para kumain ng mga nilalang. Mga aswang lang din ang naging biktima nito, kaya sa katagalan, nabulabog ang mga nilalang na pasimpleng naninirahan sa mga karatig lugar. Sa mga panahong yon, marami na sa mga kababaryo niya ang nadadamay dahil sa walang sawang paghalughog ng mga nilalang sa bawat baryong malapit sa kanila. Ang hinahanap ng mga ito, yung manok niyang inakala nitong tao. Akala noon ni Greg, ligtas siya kasi hindi matukoy ang nilalang na gumagambala gabi-gabi. Malakas man ang kanyang kutob na ganun nga ang nangyayari, minabuti pa rin niyang pumunta sa baryo para makinig sa mga usap-usapan. Dumaan pa ang mga araw, hindi na magkamayaw ang mga aswang sa pagdayo sa kanilang lugar. Paunti-unti na rin itong naghahanap ng senyales kung saan nagmumula ang pumapatay sa mga kalahi nila hanggang sa tuluyan na nitong natunton ang bahay niya. Nang mapagtanto naman niya ito, abot langit ang takot na kanyang naramdaman. Sa dami kasi ng mga nilalang na naghihintay sa kanya sa labas, nasisiguro niyang kahit lumabas pa ang alaga niyang manok, hindi ito uubra sa grupo ng mga aswang. At sa oras din na matalo ito, paniguradong lahat silang nasa loob ng bahay mamamatay. Dagdag pa niya na, sa dami ng kasalanang ginawa ng tandang niya, kahit anong gawin nilang pagmamakaawa, hinding-hindi ito uubra. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagmamasid, dito na siya nagdesisyong kumilos. Para mailigtas kasi ang kanilang mga buhay, kinakailangan niyang humanap ng paraan
upang malabanan ang mga ito. At ang naisip niya ay ang ipasuot ang tari sa iba pa niyang alaga. Di man sigurado kung ito ay uubra, nagpumilit siyang gawin ang kanyang nais. Sa aso at sa pusa niya ipinasuot ang tari at pagkaraan lang ng ilang minuto, nagbago na rin ang anyo ng mga ito. Paglaki ng mga nilalang na yon, agad namang sumalakay ang hindi mabilang na mga aswang. Matapos naman niya itong masilayan, nagmamadali naman siyang tumakbo pabalik sa loob ng bahay. Maya-maya pa, nakita na lamang niya ang alaga niyang manok na bigla na lamang lumipad ng napakatayog. Nang marating na nito ang sapat na taas, para itong agilang bumulusok patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga biktima. Sa loob ng halos kalahating oras na pagbubuno ng mga ito, nakita niya kung papaano matalo ng kanyang mga alaga ang mga aswang na pumaligid sa bahay nila. Kahit anong lakas ng mga ito, wala itong panama sa mga nilalang na nilikha ng taring hawak niya. At dahil sa pangyayaring yon, nalagasan ng maraming bilang ang mga aswang. Ito rin ang naging simula ng pagkawala ng kanyang takot laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Matapos ang insidente, nakaramdam si Greg ng kakaibang sensasyon sa kanyang katawan. Naisip niya kasi na sa pamamagitan ng tare, kaya na niyang kaharapin ang lahat. At hindi nga siya nagkamali dahil sa loob ng ilang buwan, walang kahit na anong aswang ang nakatalo pa sa kanya. Mas naging pantas na rin siya sa paggamit ng kanyang karga hanggang sa katagalan naging dalubhasa na siya. Dumaan pa ang mga taon, ang dating takot na takot sa mga nilalang, ngayon isa na sa mga dumudurog sa mga ito. Ayon pa sa kanya na, dahil sa tare, marami siyang mga nilalang na pinatay at pinarusahan. Dito rin niya nakuha ang kanyang palayaw kung saan bantog ito sa malaking parte ng antike. Magpahanggang sa ngayon pinuno, kahit matagal nang nagpahinga itong si Greg, patuloy pa rin siyang naaalala ng mga anak niya, lalo na ang mga kwento niya, ukol sa pagiging isa niyang sabungerong kinakatakutan sa buong antike.